Hello guys, what's up, welcome back, it's your boy Maninoy. Sa ako mo enjoy, no? Pag sa subong adlaw ka Maninoy, no? Malaga kami sa may Punta Villa, no? Di pa tama, mga paulamolom kami. Charotito, na mga kayo di Pokemon, mga yado-yada. Yung Maninoy, paulamolom, nagagupot. Yung subong ang ang bida sa may Planet of the Apes. No, si Chong Buring, no? Ag si subong si Maninoy Tirador. Shout out, pre. Maninoy! Sa mga video, no? Amo kami magpaulom-ulom kami, no? Anak namin ito. Kitain na nakaroon, no? Babayan naman kami, no? Hello! Mari na kami subong rin, no? Sa may Punta Villa, no? By Depota. Timing na ko nanulan, makatog na. O taga-aso ba? Bako to, tabotso ka sentral ba, no? Timing na nag-ulan na ka mga Maninoy. Madi po taga-tiskog naman na si John to, no? Shout out sa mga, shout out sa Mariet, hindi makita, no? Shout out sa ato, ng sponsor nga Trust Condom, no? Shout out kay Colonel Butch Florentino, no? Sa nga Prasamulo, nagagupot ko ulit si Master Sergeant, no? Hindi ka Maninoy naman sa dyan na entrance, no? Di po, puti-puti, do hibin ba? Puti-puti. A few minutes later. Guys, no, nag-stop namin kagina ako. Kaya nag-build up kami ka-chicken, no? Ay, di po, ka-chicken, no? Parte na sa mga difficulty o breathing, no? Ganyan po na budlay, no? Travel, no? Hindi kayo man, Bel. Hindi kayo man. Di po, kutug na ako dyan mga Maninoy, no? Kita nyo puti, ang palibot, do Boris, garden. Kaya guys, sa gamon niya, garden nga baligyan ni Daddy sa muna, no? Kagaya na lang nag-Maninoy, subong. Paano masabi? Basta importante ang inyong mga Maninoy, upod ko si Master Bida sa Planet of the Apes, no? Makapahulom-hulom kami, no? Lugay mga kababasa. Dilagyan mga Maninoy, na makabalik kami liwat, kami manghimos pa. See you later. A few moments later. Hello! Good morning sa mga ito, yung mga kayado, kagyada, no, kagari na din subong sa may motobilyo, di pota, maligo, bitat sigilo. Nagupay ko rin sa ako, yun yung bebida ka, Planet of the Apes, so, kameraman ko, may ako sang gamit sa mga vlog, no, kaga, o di pota, kita, may swimming pool nila, bibilat si Ina, color blue, color green, o di okay na na-at least mga paumpa, o sang kapoy naman ng mga kaupo, ng mga yado, no, tulad away ko, kaga, so, alam na sa inyo, no, kaga, pakita ko sa inyo kung, ano lang swimming pool sa Punta Villa, ano lang pinapaligo, balikan ka rin sa mga bilong ilo, no? Ang drinis talaga paligo, ya? Kung gusto nilang ulumulom, kaya magpa-dula sang init, sang ilang alawas, no? Na-feel ko man na, no? Kapila na po nagbalik, pero gusto mo na liwat, no? Pakita ko sa inyo mga Maninoy, no? 1, 2, 3. Budlay, pagit ko nung ano, pagit mo mangita sang tutuhod niya lalaki, parang gakon niya kasang tutuhod, no? Budlay ko nung mangita sang lalaki nga hindi ka pagtuntuhon, pagkapalag gakon, ikayagid ka hasta sa sano, hasta sa hanggang dulo, no? Yes. Kung sa bagay. Gabanyaga, pamigo ko. Bang, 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 oh! Bang, bats and guts! Swimming pool ka na kaya ko sa lumo! Ang masino pa yan niya bubot! Go stupid! Wow! Ambal sa uyab ko! Bakad to sa salmon. Tiga ng balang ko sa 3 rides yung pakad to sa salmon, no? Sa molo.
Una sakay ka Timawa, dason Baluarte, tapos amo na diyon, katiling ba na dayon. Tinagambal sa, tiduwa man lang ni. Ay siya gali kabalo, ang isa ka rides para sa ko. Pamangkot na di siya, kuya mga nakita ko, no? Nga napasugot man sa nga pamangkoton ko siya, nga kung papilion ka, ano gusto mo lang o yan? Suba o consuming pool, no? Nga... Dinan sa man? Papilat si Ding nga na, di. Ay, alakada ka na, hindi akitaon nila si Ding. Ding nga na, Ari, sagli. Di puta, namit. Ang Tagalilo na siya, no? Basta Tagalilo, di puta, namit. Basta pansit mulo, no? Nga may pamangkot kasi mo ka. Ano namit lang o yan? Suba o consuming pool? Ngaw? Kanami sila sa lumon. Di, may pamangkot mo kasi mo. Pwede na ka sa lumon? Pwede. Gini mo kumantanan! Sige, man. Nagibo ba ko love letter? Nagbakal ba ko kondom? Nagbakal ba ko napkin? Naginom ako Titan Gel. Nainom Titan Gel ako. Ginagamit mo ko Titan Gel. Hindi po tayo, di Pokemon. Sa iban masagapo na palukit siya tingge. No, saan? Sino? Bakit? Sa paano paraan? Kung diri sa Punta Villa, daw makita mo nga mga anyag nga mga dalaga. Manami nga maistruktura. Ang pamangkot. Nga sa likod ko may chismusa. Why you calling me a baby? Are you crazy? I'm like, oh, why you telling all this